Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Jocelyn at ngayon na pag-uusapan natin ang mga bagong updates sa U.S. Embassy, Manila. Lagi po nating tatandaan na ang U.S. Embassy ay itinayo para serbisyuhan ang mga U.S. citizens na nakatira sa Pilipinas. Pwede po kayong makahingi ng tulong sa U.S. Embassy, Manila kung kayo ay naging biktima ng krimen or kung kayo ay naging homeless or kung kayo ay naaresto sa Pilipinas. Marami pong serbisyo na pwede nyo pong matanggap sa US Embassy Manila at kailangan nyo lang po ay mag-set up ng appointment. Ibig sabihin, wala pong walk-in sa U.S. Embassy, Manila, Philippines. Kung kayo ay U.S. citizen sa Pilipinas, pwede rin po kayong mag-apply ng bago or mag-renew ng inyong U.S. passport. Pakicheck lang po ang US Embassy Manila website. Ibig sabihin, wala pong walk-in. So, kung kayo ay magre-renew or mag apply for first time ng inyong US passport, kailangan po kontakin ang US Embassy at mag-submit ng mga dokumento para mag apply or mag-renew ng inyong US passport. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga bagong updates sa US Embassy Manila tungkol sa non-immigrant visa at sa mga immigrant visa. Since marami po ang nag apply ng US tourist visa, mag update na po ako sa inyo. So, meron pong fee increase sa mga US tourist visa applicants. So, ang bagong presyo or price ng MRV visa fee ay $185 na po. So, kung kayo ay first time na mag apply ang babayaran nyo po ay equivalent sa $185. US dollars. Nagtaas na po ang presyo ng US tourist visa MRV fee. Sa mga mag apply first time ng US tourist visa, lahat ay magkakaroon ng interview. So, ibig sabihin, wala pong waiver na tinatawag sa inyo. So, lahat ng first time na aplikante ng US Tourist Visa, dadaan po kayo ng interview. At ang inyong interview ay dapat nyo pong iset up. Ibig sabihin, ang U.S. Embassy ay hindi magse-set up ng interview para sa inyo. Dapat kayo po ang magse-set up ng inyong U.S. Tourist Visa interview. Ano po ang mga rules sa pag-apply ng U.S. Tourist Visa? Unang-una po, dapat kayo ay magbayad ng MRV fee or visa fee bago po kayo, mag-apply ng US tourist visa or bago po kayo maghanap ng slot para sa inyong interview. Sa mga first time mag apply ng US tourist visa, pwede po kayong mag-apply ng expedited appointment. Kaya lang po sa expedited appointment, may mga dahilan lang po para mabigyan kayo ng appointment. So, ang unang rule, dapat ang inyong rason ay naka-specify. Ibig sabihin kung ang inyong reason ay hindi nakalagay sa mga dahilan para kayo mabigyan ng expedited appointment, hindi po ito magagrant. So dapat po mag-book po muna kayo ng regular appointment bago kayo mabigyan ng expedited appointment. Ano-ano ang mga dahilan para sa expedited appointment? Ito po ang mga qualifications para sa expedited interview appointment. Unang-una, kung meron pong funeral or namatayan na immediate family member. Pangalawa, kung merong medical emergency. Pangatlo, kung mag-aaral sa Amerika, mag-start na po ang school day. Ngayon naman po, ano po ang dapat gawin sa pag re-request ng expedited interview appointment. Kailangan meron po kayong online visa application, bayaran ang application fee, at mag-schedule muna ng available na interview appointment. Kapag nakapag-schedule na kayo ng regular appointment, dito lang po pwedeng makonsider ang request po ninyo for an expedited appointment. Ngayon, ito po ang mga bagay na hindi pwede sa expedited appointment, pag attend ng kasal or graduation ceremonies or pagtulong sa mga buntis na kamag-anak. Also, participating sa annual business or professional conference at last minute tourism. So, meron pong mga tinatawag na self-funded travels kung kaya nyo pong sustentuhan ang sarili ninyo para sa pagtutur sa US, meron pong mga specific na requirements. So, kadalasan ang mga self-funded travels ay kayo po ang mag-shoulder ng inyong expenses. So, kung kayo po ay mag-shoulder ng inyong expenses, dapat meron po kayong pondong nakalaan para sa inyong transportation, sa inyong accommodation at sa inyong pagkain. Kung kayo ay magkakaroon ng self-funded travel at kayo ay titira sa ibang kamag-anak or pamilya sa Amerika, dapat meron po kayong affidavit na susuportahan po kayo ng inyong kamag-anak sa abroad or sa US. So, magdala po kayo ng original na affidavit at i-provide po ninyo ang inyong itinerary kung saan po kayo pupunta, gaano kayo katagal mag stay sa US at ano ang inyong purpose. Kung kayo ay mag-fill out ng DS-160 para sa US Tourist Visa at ito ay first time, dapat po ay mag-provide kayo ng impormasyon sa mga kamag-anak or pamilya na magpo-provide sa inyo ng tulong pinansyal para sa inyong pagbiyahe. So alam nyo po dapat ang mga informasyon or personal information ng inyong kamag-anak or kaibigan or pamilya na inyong tutuluyan sa U.S. So lahat po yung kanilang trabaho, saan sila nakatira, gano katagal na sila nakatira sa U.S. Ilan po ito sa mga informasyon na dapat nyo pong alamin bago po kayo mag-fill out ng DS-160. Dahil ang mga tanong sa inyo, ay tungkol sa mga impormasyon na inyong ibinigay sa DS-160 form. So, dapat consistent lahat ng information na nakalagay sa DS-160 at sa mga sagot na ibibigay nyo sa consul during your interview. Sa mga magre-renew ng US Tourist Visa, meron pong requirements na Pwede po kayong magkaroon ng no interview or ibig sabihin i-waive na po ang inyong interview. Kaya lang meron tinatawag na eligibility requirements. So, ano-ano po ba ang mga eligibility requirements? These are the standard eligibility requirements if you're going to renew your B1/B2 visa to avail of the no interview waiver. First, you must have a previous B1/B2 visa that you wish to renew. And your prior visa was valid for 10 years. So, if your previous tourist visa was valid for less than 10 years, then you are not eligible and you must undergo an interview. Another requirement is that your prior visa is, is still valid or has expired within the last 48 months. Another requirement is that you have in your possession your passport. With a previous visa from the same visa category for which you now wish to apply. Please take note that you must satisfy all of the requirements for eligibility criteria. The other requirements are that your name, date of birth, and gender on your last visa are the same, or if there is a name change due to marriage or annulment, you must provide documentary proof. Another requirement is that your most recent visa was issued. on or after your 14th birthday also the last time you applied for a visa it was approved another important requirement is that you have not requested an extension or change of status through uscis wala pong tinatawag na expedited appointment ang expedited appointment ay para lang ito sa mga first time na mag-apply ng us tourist visa so kung kayo ay mag, kung kayo ay magkakaroon ng renewal ng inyong US tourist visa, dapat mag-book muna kayo ng regular appointment kahit na kayo ay eligible for no interview because ito po ay isang requirement. Kung kayo ay magre-renew ng US tourist visa, dapat ang validity or expiration ng US tourist visa ay within 4 years. So, meron po kayong apat na taon bago po ito mag-expire. Pwede na po kayong mag-renew. Pero kung more than 4 years na po na nag-expire ang inyong US tourist visa, hindi na po kayo pwede sa no interview waiver. So, ibig sabihin, magiging first-time applicant po kayo. Merong bagong panuntunan ang US Department of State sa mga magre-renew ng US tourist visa. Gawin nyo po ito hang o bago mag-December 31 dahil meron pong advisory na pwede pong mawala na po ang privilege nyo na magkaroon ng no interview. So hanggang December 31, 2023 lamang po ito. Pag-usapan naman natin ang K-1 visa. Ano po ang status ng mga K-1 visa applicants at ng mga petitioner tungkol sa mga forms at ng approval. Meron pong USCIS processing times. So pwede po natin i-check ito doon sa mga may K-1 visa a case na pending. So ito po ang bagong processing updates. Kailangan pumunta kayo sa USCIS.gov and i-click nyo po ang case processing times. Ang form i 129F. Petition for alien fiancé at ang kategorya ay K-1. Sa California Service Center, 16.5 months. So more than one year po ang processing. Sa Nebraska Service Center, ang processing time ay 4.5 months. So apat na buwan at dalawang linggo. Sa Potomac, ang processing ay 19, mac, 19 months. I-check naman natin ang Texas Service Center. 16.5 months. At ang huli ay ang Vermont Service Center. Ito ay 15.5 months. Pag-usapan naman natin ang immigrant visa applicants. Ano po ba ang kadalasang nagiging problema sa mga naghihintay ng mga petition? So meron pong dalawang klase ng family immigration. Yung isa po ay immediate relatives. Ibig sabihin, ito ay walang limit at madali po itong ma-approve sa mga family preference cases or family preference visas. Ito po ay sa mga distant relatives. So ibig sabihin, meron pong limit sa pag-issue ng mga visa kaya mas matagal po ito. So, pag-usapan natin kung ano ang priority date. So, mga family preference visas, ang priority date po ay ito ay nakalagay sa mga visa bulletin na ini-issue ng Department of State buwan. one So, nag-update po ito. So, may mga countries or mga bansa na oversubscribe. Isa na po dito ang Pilipinas. Ibig sabihin ng oversubscribe ay mas marami ang demand or kailangan na visa kesa sa mga visa na nakalaan para sa mga visa categories. So ito po ang dahilan kung bakit matagal ma-approve ang mga petition. Pag-usapan naman natin ang wait times. Ano po ang wait times sa non-immigrant visa? Ang wait times po ay kung gaano katagal bago kayo makakuha ng inyong slot para sa inyong interview. So meron pong interview required at meron pong not required na interview or for waiver ng interview. So, iba po ang requirements. Kung kayo po ay estudyante or nag apply ng US Tourist Visa, meron pong nakadisplay na visa wait times para sa mga non-immigrant visa applicants. So, ito po ang update. Interview required students, exchange visitors, FMJ visa, 15 calendar days for the appointment wait time. Sa mga interview required, petition-based workers, 15 calendar days. Interview required, crew and transit, 10 calendar days. Interview required visitors, B1B2 sa mga first-time applicants, 155 calendar days. So mga anim na buwan bago makakuha ng appointment. At sa ibang interview waiver ay 1 calendar day except sa interview waiver ng crew and transit 10 calendar days. Sa mga magre-renew ng US tourist visa na qualified sa interview waiver, 1 calendar lamang po ang wait time. So titignan lang dito ang inyong eligibility requirements. Salamat po sa pagsubaybay sa aking channel. Kung kayo po ay merong questions or comments, pakipost na lang po sa comment section below ng aking video. At doon naman sa mga gustong maghatid ng mensahe, meron po akong Facebook page, Adventures in America. Mag-submit lang kayo ng inyong question or message or pwede rin po kayong mag-email. So, hindi po lahat ay nabibigyan nang timely response dahil marami po ang nagsasend ng message sa akin. So just send it to my Facebook message or Facebook page and sa aking email address. At salamat po sa pagsubaybay. I hope everyone is staying safe and have a great day.